Yay! Thank you so much! Ma'am Valerie, we love you from Team Attitude! Waki sa video ni sir. Manay Kinita! Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Manay Kinita, and of course, this is a very, very rare moment dahil after 6 months, 6 months ba girl? 5 months na walang show. So, meron na po kaming first rocket. Ito po sila, Wang Waray. Ito siya. Hindi ko na natin sa list room, nag-makeup pa. Si Wang Ising. At saka si Lady Boy. Si Iguana nandun na sa venue kasi siya po ang napang-prepare. Paliguro ko sa cellphone lang. Tapos, ngayon mag-makeup na po kami. So, abangan niyo po ang aming full makeup transformation later. So, there you have it guys. Abangan niyo po yan mamaya. Thank you. Hi guys! Welcome back to my channel. So talagang this is my transformation. Actually, this is a Darna transformation. Ano yung ibig sabihin ng Darna? Yung madali ang makeup dahil po natagalan po ako ng gising. Supposed to be dapat nandun na po kami sa venue now pero 6 pa naman. So it's all 5 pa. So nag-travel pa ako from Lanang to Bagushero. So medyo malayo guys. So ngayon, ano na po yung makeup transformation ko? Actually, walang blending, wala. Light lang tayo guys. Ang piluka ko, mamaya ko pa ikakabit. So, ito po yung aura ko ngayon. So, para tayong bangus na itim. With a smile. Lami ki ka manay, madam ki ka. Ayaw tingog sa Paulina. So, ayan guys. So, kasama ko po sila. Ayan, nagtatransform po sila. Mamaya ipapakita ko po sa inyo ang kanilang transformation. So, dyan lang kayo. Just sit back and relax because aalis na po kami. In a while. Nag-makeup. So, tingnan natin ang mga aura ng aking mga kasamang Team Attitude together with the DGV cast, Wang Ising and Wang Waray. So, ayan na po si Wang Ising. Ayos ng buhok Manay because ito yung may ayan siya. Ayos naman Manay, please. Nasuklay ka ba ba, Tess? And yan ulit. Ay, nagito ba? Ang mga aura ni Cassie. Tanaw si Wang Ising, gwapa kay si Wang Ising karon. Buhok po yan Wang Ising, the red girl. Ayan po si Lady Boy. Lady Boy, makita ka naman. Hi po. Si Minda, si Salome. Si Minda pala. Si Wang Waray is ayun. Ito na po ang aming kalookalike. Yours truly po, Carla Estrada. Angel of Sin. Wala boy, wala pa ka Angel boy. Sorry, kaka-join. Ikaw? Jessica Somo. Blackpink in your area. Thanks, Kulin! Kulin tang. So, alis na po kami guys. Katrina Villarde. Ito na po yung mga OOTD namin project, girl. So, ready na mi Oto na mi dito sa projects na. Wait, so din parang itong pantingin na. Ay, bigyan-tiin. Say hi to my vlog, Miss Olala. Hi. Hi, Olala, friend of Wang Ising, friend of Minda, friend of DGB. Uy, hi kayo sa vlog ni Brian. Hi, Brian. Hello. Subscribe sa YouTube channel. Yes, subscribe po kayo. Thank you so much for visiting House of Vlogger. Yes. Sa akong subscribe. Wang Ising. Ready na mi dito ha. Tanawan mo show ng Yes. Picture ta ni Ma'am. And Thank you so much. Project. 4, 3. Ay, pwede siya? Oh my God! Thank you so much for watching. This is Wang Ising in Wang Waray. Pangawan na tayo eh. And Liki Boy. lagi na si Olala ay. Next time. Ayan, so atin po sa atin na ng Cracklings Production. Picture. Si Olala liki lagi na si Olala. Picture sa gamit. Flash lang sigla. Ayan.
Buti sila daw. Actually, iniwan nila ako. So ayan guys, tapos na po ako mag-makeup. So ito po yung aking outfit, ito po yung aking aura. So inantay ko na lang po sila ising para bumaba dito dahil ako po ang magdadrive. Medyo mainit kasi sa House of Vlogger, kaya ito po ang aura ko now. Alis na po kami. At sana i-bless ang aming show ngayon. Kasama po namin si Mrs. Wang, si Ising, si Minda, tsaka si Ladyboy. So thank you so much guys. Mag-uumpisa na po kami maghanap buhay dahil sobra 7 months ata kami hindi nakapag-show. So ito po yung parang comeback. So we're very happy. Thank you. So ayan, tapos na po ang aming show ngayon. First ever show with Wang Ising. Hello po. Tapos na po yung show. Thank you so much. Tapos na po. So very happy dahil nakapagtapos na po kami. Our first rocket together as Team Attitude with Wang. Asa si Wang Rai? Nagilis yung weekend mag-pictorial. Ayan. At saka first time namin makatandem si Manay. Nakaka-pressure. Wow. Tense pressure anywhere. Kaya ako din yung gabi. So ayan, nakapag-show na po kami. So si Wang Ising talaga nakaka-pressure kasi sila po ang Digos Good Vibes. Nakasama namin sila. Pictorial po yung gagawin natin. Oo, so ito na po, nakapag-ano na po ko. So thank you so much guys. Once again, my name is Panay Kinita. Boy TV. Ay, napaday si Waray. Ayan, so ito na po. Ayan, so for our first rocket together. Ayan. Manay Kinita. First time ko siya Naradyo siya. Nakaka-pressure si Manay. Tanawa, Ang galing niya tanawa. talaga. Super idolizing. Tanawa. Thank you Manay for the... Picture muna kami doon. Picture kami doon. Guys, so we're here now in the vlogger's house. Ayun na po sila, Mrs. Wang. So ayun na, huwag mo na ipakita doon kasi may alakanja. Kasi nagtanggal na po kami ng makeup. So ngayon po, luckily, kasi nabigyan sila ng watch last time. So ako ngayon, binigyan din ako ng MK or Michael Kors. So actually, gusto ko Michael Kors kasi pag ang abbreviation niya is MK. So pwede siya maging Manay Kinita. So i-unbox na natin. I'm so happy. Hindi talaga ako nag-jewelry kanina para puritas. Ayan. So ito na po guys. Ayan na. Ayan. So ito po yung laman. Please, i-judge yung tarong kinsay pinakagwapa. So ito na po. Asa ito na yung Ayan na! MK. Hindi yan Michael Kors. It's Manay Kinita. So happy. So ito na po. Ito try na. Ako ganyan mo ang M1 Manay. Ano nga ito? Automatic ba ito? No. Relo ni? Ay nani battery? Lana. Lilo ganino. Ay dapat din siya battery. Lana. Tanawa man ako nagtuyok po wala. So dili ba what I mean is pag sige kasuko boy. Nakita ka kang espiritu. Ayan na siya, Manay Kinita! Tatanggalin natin ang cellophane. Ano ba ito tanggalin? Juratan lang pabawas ani. 40 pesos. Yan. Asa pwede mo pabawas sa mga rilohan no? So thank you so much! So we're here na po sa Vlogger House. That is our first rocket and napaka-rare moment yan because it's our first time na magtatandem ako sa Digos Good Vibe kay Wang Ising, kay Wang Waray, tapos kay Ladyboy. Hoy, nagtandem na ta. Ano tanong na Amy. So napakasaya po ng aming show kaya super successful. Ang daming bangs. Charig. So thank you so much guys. Don't forget to like and share and hit the bell button for more updates. Thank you so much. Yours truly. Manay Kinita. My new watch. Hit the egg.